Hi mga kasimple! Welcome to my channel for today's vlog. Heto po, magluluto po tayo ng Tortang Giniling. At heto po ang ating mga ingredients. Mantika, bawang, sibuyas, asin, pamintang durog, ginisa mix, butter, calamansi juice, itlog, pasas, green peas, red and green bell pepper, achuete water, kamatis, carrots, patatas, at ground beef. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box at mag-start na po tayo.
ito po mga kasimple ang ating Tortang Giniling. Ayan, Kapampangan style. Sana po nagustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.